Dito tayo ngayon sa Tagawa ngayon. Ayan, sobrang lalaki po ng alon. Wala pa si Bagyong Pipito. Ay abot na po sa highway ang tubig. Pumapasok na sa highway at hindi na po ito madaanan. Yan, makikita nyo po ang lalaki ng alon ngayong umaga dito sa Bicol. So nagkataon pa po full moon, kaya malaki po talaga ngayon ang high tide. Taas po ang high tide at the same time may paparating na bagyo. Kaya talagang halos ang lalaki po ng alon dito sa Bicol. Kaya yung mga nakatira po dito sa Bicol, lalong lalo na sa Partido area, sa malalapit sa dagat, talaga pong mas maganda po ang forced evacuation na. Kasi hindi po basta-basta ang taas ng tubig ngayon dito. So dati po yan ay puro po yan dati buhangin. Malawak po dyan ang buhanginan, pinapaliguan po yan. Pero ngayon po ay nagbistulang puro na tubig. So yan. So ito po ang original na itsura ng boulevard. Ganyan, walang tubig. So ngayon ito na po siya. Yan, pumapasok na doon sa dulo ang alon. So yan po ang kalagayan dito sa Bicol. Hindi pa dumadaan yung bagyo, hindi pa pumapasok yung bagyo, pero mataas na po ang alon. Kaya yan, ina-advise po natin na yung mga kababayan nating malapit sa dagat dito sa Bicol ay talagang lumikas po. Kasi yan, makikita nyo pumapasok na sa highway ang tubig dito sa Bicol. Location po natin ay at Gas Boulevard, Barangay Tagas, San Jose, Camarines Sur. Yan, nakita nyo sa dulo guys. Ayan, pumapasok na ang tubig. So medyo mahina na. Humihina na ngayon kasi malapit nang mag shift po ang tide. Malapit nang mag low tide. So pag nag low tide, huhupa pa naman ito. Kaya lang po ang anticipate natin ay pag mayroon ng kasamang hangin mamayang gabi, pag nag high tide naman mamayang gabi ay sigurado pong mas malakas pa po dito, mas mataas pa po dito ang mga alon na pwedeng humampas dito sa dalampasigan ng Tagas Boulevard. So yung pong direksyon na yan, yan po ang Barangay Nato going to Municipality of Sangay. Dito naman po ang Municipality of San Jose at sa dulo ang Municipality of Lagunoy. So itong boulevard pong ito ay ang pinaka mahabang coastal road dito sa aming lugar. Yan, binabayo na po ng malalakas na alon ang boulevard at hindi na po madaanan. So kahit po kaya pa yan ng motor mo o sasakyan, pure ano po yan, pure salt water, magkakaroon ng kakalawangin dyan yung sasakyan. So hindi na po, wala nang dumadaan ngayon kasi talagang pag dumarating yung malakas na hampas ng alon ay talagang nagtatalsikan po ang buhangin at ang basura. So dyan sa kabila po, ayan po ay puno na din yung puno na din yung ilog. So dyan po tayo nanguhuli ng bangus dati. Yan po yung pinanghulihan natin ng bangus. So puno na din po ng tubig. Kasi hindi na po nakalabas yung ilog kasi barado na po yung exit yung tulay. Barado na ng mataas na deposito ng buhangin. So yan guys, ang update dito sa Bicol. Share ko lang po sa inyo, sa mga nanonood sa atin sa YouTube. Yan, salamat po sa inyong panonood. At yung mga kamag-anak po kayo o mga taga Bicol dyan na malapit sa coastal area ay na-advise po talaga ng LGU, San Jose at ng Tigao ng Sangay na lumikas na po habang malayo pa si Bagyong Pipito. Ayan mistula ng ilog yung buti na lang po ay hindi pa nababarahan. Pag ito po ay nabarahan ng mga basurang ito, sigurado ay hindi na makakalabas yung tubig dito.
sana po ay hindi mabarahan ng basura yung ating mga drainage, para naman kasi nakakatakot po dito, hindi na makakadan talaga, just in case na merong emergency. Ayan, live po tayo dito at medyo mainit po ang panahon dito sa Bicol, sa Partido area, pero maya siguro mga tanghali baka posibleng umulan na po. Narinig nyo naman ang lakas po ng halon, ay napakalakas talaga. So hindi po yan normal na alon dito. Ang alon po dito ay hindi ganyang kalakas. So dahil nga po sa bagyo, ayan guys ang kalagayan dito sa Bicol. Ayan. Good morning po. Marami po ditong mga palayan, yan, mga palayan po yan sa dulo. Talagang malulubog po yan sa tubig dagat. Yan po ang struggle dito ng mga magsasaka na malapit din sa boulevard o sa dagat. Pag ganito pong merong storm surge ay hindi po mapapakinabangan talaga ang palay, kasi po hindi freshwater ang lulubog sa kanila, yung tubig dagat po yan. Tubig dagat na po yan, nakikita nyo yan sa palayan. Talagang patay o talagang malulusaw yung mga tanim na palay. Sobrang alat ng nitong tubig dagat na pumapasok po dito sa karagatan ng San Jose. Nakita nyo naman po, napakalakas ng alon. Sana po ay humina na ang bagyo, kasi how much more mamaya pong madaling araw, kung tatama ang bagyo ay mas hindi ko naman estimate lamang, baka triple o mas higit pa dito ang lakas ng alon, kasi sasabayan na po yan ng malakas na hangin. So kagabi po ang full moon, sinare nating larawan sa Facebook. Kagabi po ang full moon dito sa Pilipinas, kaya sobrang taas po ngayon ng water level. Ito po yung pinakamataas na high tide sa isang buwan kung full moon po ang ating buwan. Ayan, may susubok na tatawid, pero yan, kakalawangin dyan ang iyong disc brake o ang disc drum. So yan guys, shout out sa mga nanonood dyan. Live tayo dito sa San Jose, sa Bicol. At habang may pagkakataon ay pinapakita ko sa inyo ang yan nag-risk pa silang ayan makatra sila, kasi alam na nilang malaki yung alon. Ayun guys, balik sila. So how much more mamayang gabi guys, mamayang gabi ang dating ni Pipito dito sa Bicol. So sana po ay tawag dito, bumagal, humina ang bagyo, kasi nakakaawa po ang Bicol. So ito pong boulevard na ito ay bagong bago. Ito ay halos ongoing po ang construction, pero talagang mabibinyagan ngayong bagyo. Masusubok po ang tibay nitong boulevard dito sa aming lugar. Masusubok po ang tatag nito. Yan, nakita nyo yung bundok, yan po ang Mount Isarog. Ayan guys, talagang lubog na talaga ang mga yan, bumalik sila. Alam na kasi nilang mataas na yung tubig, tumuloy pa. So yan po nakita nyo ay palayan po yan. Yan po ay palayan, pero ngayon ay lubog na po sa tubig dagat. Hindi na po yan mapakinabangan. Hindi na po yan mapakinabangan guys ng mga magsasaka, kasi nalubog na po sa tubig alat. So tunaw na po niyan ang
mga ugat. Ayan, nakita nyo naman, talagang umaabot na dito sa highway po ang tubig. Kung malinaw po ang ating live, sana po ay malinaw. Ayan, sana nakikita nyo ang nakikita ko dito. Medyo alarming po ito. So sinare ko po ang video ito, nag live tayo para makita nyo ang kalagayan. Medyo alarming po ito na pangyayari dito sa ang behavior ng dagat. Kasi talagang yung hindi mo akalain na highway ay maabot. So ang taas po nitong na natatayuan ko ngayon ay almost lampas itong 7 feet sa water level. Kasi may seawall po ito. Ayan, mataas po ang seawall na ito. Nasa 7 feet po or more ang taas po ng tinatayuan kong seawall, pero halos parang ano lang, ginagawa lang na maliit na seawall ng dagat na sobrang lakas ng hampas. Ngayon naman po yan, sunod-sunod na alon. JR Hobby sa YouTube, JR Hobby 2.0. JR Hobby daw 2.0. Ayan, paano mo na lang para mapanood niya yung ano, JR Hobby 2.0. Mapanood nila yung kalagayan dito sa San Jose. May nagtanong sa atin. So sa mga nanonood dyan, salamat sa nag-share ng inyong mga video para makaabot po sa ating mga kababayan. Yan ang kalagayan po dito. Nagkalat ng basura. So mga 5 minutes uwi na tayo kasi pumapatak na po ang ulan. So sa mga nanonood dyan, pakishare na lang po ng video natin para makaabot sa mga kababayan natin dito sa Partido area. Ayan naman ang lakas po ng tubig. So, wala pa po yung bagyo pero ganyan na. Ayan na ito na sa paanan ko. Nandito na guys sa paanan ko yung tampas ng tubig. So malaking tulong din yung yung seawall. Ayan malaking tulong din po yung seawall. Talaga mataas yung seawall pero sobrang lakas ng tubig. Sobrang lakas ang tubig na galing sa dagat. Mataas yung high tide. Talagang inaabot po yung ating dito, highway. So sayang naman kung sana hindi masira yung aming boulevard. Saan ba yan kanina? Yan, sinasabi ko na po sa Barangay Tagas, San Jose, Camarines Sur po. Partido area dito sa Bicol. Camarines Sur po, Barangay Tagas, San Jose, Camarines Sur. Dito po yan sa coastal part ng 4th District. Nasa 4th District po kami ng Camarines Sur. At yan, Ma'am Nida, Sir Alwin, Barangay Tagas, San Jose, Camarines Sur po. 4th District ng Camarines Sur po kami. So yan po ang katotohanan. Ito pong natatayo ko ngayon, more than 7 feet po ito. Kung hindi ako nagkamali kasi ay malawak po yung baybayin na yan. Dati malawak po yan. So ngayon halos nandito na talaga sa highway. Malawak po yan. Kaya imagine niyo yung 7 feet, naabot niya na. How much more yung magdating niya mamayang gabi ng malakas na hangin at sasabayan pa ng high tide. So talaga pong nakakatakot. So yung bahay naman po namin ay malayo sa dagat, almost half kilometer, mga 300 meters galing sa dagat. Pero mag-anticipate din po tayo, abang-abang dito kasi ba hindi natin underestimate ang kalikasan. So yan. So, kung makita nyo, puro na basura ngayon pa lang. So abangan nyo guys, at kung mayroong signal bukas after ng bagyo, mag-live ulit tayo dito para makita ng mga kababayan natin abroad ang nangyari dito sa Tagas Boulevard. Again, ito po ay Barangay Tagas, San Jose, Camarines Sur, 4th Congressional District ng Camarines Sur. So sana ay mag-survive yung aming boulevard na ganda.
So ito guys yung isa sa mga tourist attraction dito sa aming lugar. Itong Tagas Boulevard, Partido Boulevard. Ito po ang pinakamahabang boulevard dito sa 4th District ng Camarines Sur, at sana po ay hindi naman ito masira ni Bagyong Pepito, kasi malaki na po, milyon o bilyon na po ang invest dito ng gobyerno. Sana naman po ay hindi masira ng bagyo, kasi ito po ang nagbibigay ng livelihood sa aming mga kababayan dito. Marami po ang nabubuhay sa pagtitinda at yan, livelihood dito sa aming lugar. Ayan o, talagang sobrang lakas po ng alon. Pero doon po sa part ng tulay, yan, tulay po yan nakikita nyo. Yan, tulay po yan. Yan, naghang po ang ating cellphone. Yan, tulay po yan. Kung nakikita nyo po, naghang lang po yung cellphone natin. Ano kaya nangyari? Yan. Ayan, yun po yung tulay. Medyo mataas sa part yung motor natin sa may tulay. Ingat lahat ng mga kababayan dyan sa Kamsur. God bless. Opo, Kamsur po ito, Ma'am Aina Mataksil. Yan. So again, nakikita nyo yan, tubigan po yan guys. So nakakaawa, bina na nga ni Christine. Ngayon naman ay pinasok naman ng tubig dagat yung kanilang mga tubigan. Ayan o. Yan, nakita nyo may kalabaw, ayun, na sa dulo ng daliri ko. Yan po ay inektaryang tubigan. Hanggang doon, mga tubigan po yan, na sa ngayon po ay lubog na sa tubig dagat. How much more pa po bukas? Mamayang gabi pag pasok po ni Bagyong Pepito. Kaya sana po talaga ay malusaw o humina si Bagyong Pepito. Kasi nakakaawa po, hindi lang yung mga palayan, yung mga hayop dyan, yung mga kalabaw, iaanod po yan. Sana ay kunin niya ng may-ari yung mga kalabaw at baka ditong nakatali. Daming kalabaw oh. Ayan. Inabot na po yung tawag dito, yung palayan. Puro na po yan mga tubig dagat. Mas mabuti pa po yung tubig, tubig ulan. Kasi pag after ng baha ay hindi na po yung hindi naapektuhan yung palay. Pero pag ganito pong tubig dagat ang pumasok dyan sa palayan, talaga pong lusaw po yan. So nakakaawa po yung mga magsasaka natin. Ayan, tingnan nyo naman, pumapasok na naman. So nagpahinga lang konti, ngayon papasok na naman. So ganyan po. So ang worst po dito, kasi yung buhangin ay nilalagay na dito sa ibabaw. Pag ito ay nagtuloy-tuloy, mapupuno to ng buhangin. Itong kahabaan na ito ng boulevard, mapupuno to guys ng buhangin. So yung direksyon na yan ay papunta sa Sangay, Camarines Sur, Municipality of Sangay. Katabi niya ng Tigaon, at ito ang San Jose. Kahabang ito ay San Jose, Camarines Sur, at sa dulo po nito ay ang Lagunoy, Camarines Sur. At ang nakikita niyo yung dagat na yan ay Lagunoy Gulf. Yan po ang Lagunoy Gulf na sumasakop dito sa karagatan ng Partido area o ng 4th Congressional District ng Camarines Sur. So yan po ang update dito sa Bicol. Abang-abang po tayo kasi talagang sobrang lakas nitong mga alon na nagpapakita ngayon. Wala pa ang bagyo po, pero ay estimate natin kung hindi ito huhupa o yung bagyo ay hindi hihina, triple pa nito ang taas ng alon na ibabayo mamayang gabi dito sa Bicol. Kasi yung 7 feet nga po na seawall ay naabot, 7 feet po itong taas, itong seawall nito ay naabot. How much more kung meron ng bagyo? So sana naman po ay hindi talaga lumakas. Yan, nakakaawa po yung mga palayan. Tingnan nyo, yung palayan na yan, lubog na ng tubig dagat. Yung pa, doon, parting yun, meron doon palayan. Ito ay ilog na talaga to, pero apaw na. So hindi po yan baha galing bundok Hindi po yan baha galing sa bundok guys.
Hindi ko kasi madala doon kasi baka humina yung signal, mawala po yung signal natin. Kala nyo hindi yan po yung baha, maliit lang pong ilog yan, pero napasok na po ng tubig dagat. So mataas po kasi yung natatayuan kong seawall, kaya hindi nyo pansin na mataas yung ano ng dagat. So doon po pumapasok sa tulay, yung tubig dagat, at yan itinutulak papunta doon sa mga kabahayan, o sa ngayon dito pa lang po sa taniman ng palay. Kaya yung malalapit dyan sa taniman ng palay na yan ay sana po ay lumikas. Kasi kung makikita nyo po talaga yung palayan na yan, may mga bahay po dyan, pero pag nagtuloy-tuloy yung storm surge o yung pagtaas ng madaluyong, ay talaga po dito sa San Jose ay wag naman sana, pero baka abutin po yung mga bahay po dyan. Yung nakita nyo yung makintab na yon, yero po yan. Yan natin, tingnan nyo, yero po yung makintab na yan, yero na yan ng bahay. Ito na po yung tubig dagat. Hindi naman po yan nangyayari na makaabot po dyan yung makarating dyan yung tubig dagat, pero hanggang sa ngayon ay abot na po dyan ang tubig dagat. Hindi po yung baha galing sa bundok kasi hindi pa po dito umuulan So kung sasabayan pa po ng pag-ulan, sa tingin ko po talagang worst po. Kaya dapat ay nag-anticipate tayo sa mga worst possible scenario. So yan, so sabi ko nga, mag-anticipate tayo sa worst possible scenario na pwedeng mangyari dito sa Kabikulan, lalong-lalo na po dito sa lugar namin sa Barangay Tagas, San Jose, Camarines Sur. Kaya yung in-upload ko pong picture kagabi ay pinalikas na po ni Mayor Gerald. Nandun na po sa evacuation shelter yung mga taong yung mga bata, kababaihan dito sa coastal area. Ang natira na lang po dito yung mga isda, yung mga tatay na nagbabantay ng kanilang bangka at ng mga lambat. So, yung in-upload ko po sa Facebook, sa aking profile, sa John Rodley Ragsaba profile, yun po ay litrato ng mga taga rito sa San Jose na inilikas na po kahapon pa. Doon na po sila natulog kasi nga in-anticipate po ng Municipality of San Jose na tataas po ang daluyong o itong tinatawag nating alon o storm surge dito sa aming lugar. Yan po mga kapartido. Alright, so pakishare na lang po para sa kaalaman o awareness ng ating mga kalapit barangay, kalapit munisipalidad dito sa aming lugar. Kasi hindi po ito basta-basta ang pangyayari. Ito po ay maaaring magdulot ng talagang malalang sakuna, disaster dito sa aming lugar. Ayan po, naginang dagat din sa kabila. So susubukan ko pong lumibad para makita sa inyo yung baha na dito o yung pagpasok ng tubig dagat dito sa kabilang ibayo. At ito po ang makikita nyo dyan. Yan. Hindi po yung ganyang kalaki ang ilog, maliit lang po ang ilog na yan. Pero kung makikita nyo guys ngayon, halos na puno na itong buhangin na ito at yung mga tawag dito, tubigan o sa Bicol, mga tubigan dyan ay puno na ng tubig dagat. So wala po yan, hindi po yan baha. Baka isipin nyo baha po yan, hindi po yan tubig baha. Yan po ay tubig dagat na pumasok na dito sa palayan. Kaya kung makita nyo yung seawall na yan, mataas kasi po yan. Sa may tulay, more than 10 feet to 15 feet po yan. So talagang naabot niya na yung pinaka maximum na ng high tide, high peak ng high tide. So ito na po yun. So mamaya pag tumaas pa yung tawag dito, yung hangin, lumakas yung hangin at yung ulan, kaya estimate ko baka mapuno to ng tubig, baka mag level dito yung tubig guys, kaya nakakatakot po. So yan yung mga tubigan, yun yung kalabaw, marami pang kalabaw na nakatali, hindi pa inaalis ng may-ari. Yun po yung sinasabi kong bahay po yan, yung mga kintab na yan na parang silver, bubong po yan ng bahay at abot na sa kanila yung tubig dagat. Yan. So mag-update po ako sa inyo bukas. Salamat po sa inyong panonood at mag-update tayo bukas ulit dito sa Bicol Region. Update natin ang mga pangyayari dito
Sana po ay hindi naman mawala yung ating signal. For sure mawawala ng kuryente. Ayan, at umaambon na po dito. So yan guys, yan mga kapartido, umaambon na po dito at nagbabadya na po ang ulan. Nagpapasalamat po ako sa mga nanood dyan at sa mga nag-share. Salamat po sa nag-share ng ating video. At sana po ay yan, makaligtas yung mga Bicolano. Ligtas ang mga Bicolano ngayong dito sa bagyong Pipito. So salamat po sa inyong mga pagmamahal at pagmamalasakit sa mga Bicolano, sa mga taga rito. Ingat po kayo mga Bicolano dyan, mga taga Partideria. Ingat at sinabi po talagang mag-evacuate na. Tayo po ay mag-evacuate na. Huwag na po tayong makipag tigasan ng ulo sa ating gobyerno. So yan po, salamat sa inyong panonood. At yan, God bless us all po. Yan, uulan na po kasi. At uuwi pa tayo. Uulan na guys. Thank you po for watching. Thank you guys. God bless everyone. God bless.